Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. Guys, may ligawan naman rin. New Year ba? New Year. Kita ba? Naganda ko? Bon Jovi ba? Sing a song for the broken heart. Lahi na nga, Bran. Magkano din makumpok na. Pagtingog kaganda. Kung tawag na lang kaya kangin. So, naritingin niya. Ewan, gini mo. Sama ko pagkala sa piyan. Taas ng mic. Nakalang ko na akong cellphone. Isa mo yan, katawa, research. May tatong makuha na sa TV ba no? Sa monitor ba para Research. pwede lang Hindi tingin na mag na pwede yung sud eh. Ansa? Ini, monitor na. Ambot pwede garo. Wow kakuha sa ito na. Burger Maya ang research. Puso ba ikaw? Puso call lang. Iniglay pa ni Rodaghan ng request niya ta mag-ipo mo siya kantahon. Puso may saging. Oh. Wait now. Ngitas dura ko eh. Yo ha mga bats ma-request na ito. Sing a song for Panawag na kanya pulitan. Naway police na. lagi na lang sa piling mo. Are dahil yun. Anak. Makana giga grabe. Kani may grabe. Kanya may Bradley Bradley. Siya ko na tignan na siya. Kasi tignan na. Lo, wala kinitiwasan nila eh. Tumaan, bakit? Hindi ko lagi ka. Hindi lagi pulutan siya. Kaibigan na Hindi na pulutan. Kalayo ko na. Hindi ka tatawalin. Matampik sa oras mo. dahil sa una pa lang. Kalayo nga daw. Nalapat ako nga daw. Wala tayong lang. Sabi ko Nalalapat ako pa. tapos na lamang. Di na di naniwala. Di tayo nagtagpo pero di pinag-anak. Hindi na mga puso'y wag natin pahirapan. Suko na sa laban. Hindi tayo pwede. Hindi tayo pwede dahil una pa lang. Isip ko naman yun. Ah! Sipet na kami! Au!
Au! Au! Au! Au! Pamabot yung mga padong na ditulit. Pitik-pitik hari ko Yan, na. ako na yan. Oy, kinaon o, Pilipinas na lang tibo ang ka. Tako na yan. Baka dyan na yung man. Buang, sinugbang inat alas ako no. Nami dito bago niya. Nami ka ng baka sa mo, buang mo. Nami dito kayo ito ba? Dako lang yung dito sa mga gawa. Nami sinsina sa pa. Ako lagi baka. Di mamaka. Di mangaho, di mamaka. Sapa na siya. Pero kami dito mga isa na, ano, hindi na kayo Oh, kay tanaw niya nakatunaw yun. Pero kung sa mga trouble mo, mudumpa na mo, mudumpa na mo. Mudumpa na yan ako. Amo na may gusto kayo mong baka-baka nila. Kalaya barter, pero ako lang yung kalingawan. Ano? Kung ano mong baka ba? Karoto, baka ka. What the fuck? Katawa rin ako, katawa. Wala kita sila. Kita sila kung sa'yo sila bahawas. Pinoy yan. Oo, bilip sila Pinoy. Wala mo siya mga. Ano ba na yun? Ano ba? Wala mo pambalik. Nakanya yung Ano? Wala nyo na. Dako yung pistol niya ako. Bumalik. Balikas. Balikas. Nagana mo ako. Kana din mo. Grabe. Sana rin pasensya na ko. Dito nga. Daga. Ibarkit pa yun ako. Sinira mo ito bago na. Karya mo sarang. Ibarkit na. Bakit nakatago sa akin. Yung mga mo tingin-tar. Tingin ko ito. Tingin-tar. Ang anak mo sa papa. Nabutol. Nauna. Sinit-tar. Sige pag-iuya sa bukin. Ayun. Nagtabang mo ganun. Sige ikaw-iya. Kung pag-umpok ko na lang. Pag-iuya. Baka sa Bustilaw. Ito sa rapit. Dito. Pag kinakalikita. Ipot mo lang ko dito. Ibang lahin kong lahin ko. Hey there. Malayo ka din. Subscribe to my channel. Salamat And ka. also press this bell icon. Viewers taas kaya taguan. Lima ka. Hello. Lima ka. Ipatiran mo ko. Sumpa ko. Wala ka ako. Ikaw na ito kaya slide ko. Anali ko. Nakadaw lang. Bawa ka na. Hindi na yung support ng mga. Wala sila magbahay. Bakit? Magpakita nila. Tumutao. Taas kaya na position nila. Sabi lagi. Patiran lagi. Patiran lagi. Sabi ko doon ako tayo. Taas na siya ng tao. Mamukiro lagi kayo. Kanang mga kuwan sa tagpo. Kanang pakituwa. Daong sa nanamo. Kaya usahan sa niya. Usahan sa niya kamot. Bakit kung pinsya niya? Ya, usahan sa kamot. Bakit ba po eh? Ako naman ang nasa. Tingin na yung salapot eh. Ang sabi na si Vito. Sa abong. Yan, huwag. Bakit noon yan? Ako na po. Yan, tulungon mo na yan. Kaya tali mo ba? Hindi, bata ko na una ba? 31 mga 31 ko na ba? 30 yan. Pero dako siya tao. 30 taas pa. Ingo na yan mahapon. Atong mga tubo nila. Ako na yan. Bata ko na una ba? Ingo na mga. All I need to know is this and to let we were born to share this. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. Got to believe in magic. Tell me how do people find each other in a world that's full of strangers. Got to believe in magic. Something stronger than the moon above. 'Cause it's magic when two people fall in Nakita ko ni love. Mubin. Pero, Lumit ko ba na may gagaw? may bakas mo ay.
Iglisyo kay iglisyo kay Ibuan Jas. Ang iyang tao, di ka ang sabot. Iglisyo kay si Padre na makasabot ka. Sorry, may kumawitness. Di na may Something out to people find each other in a world that's full of strangers. You've got to believe that James. something stronger Shout out, James. cause it's magic when Sa Kanagawa, fall in love. Ika si Serias. Oh, 10 viewers. Salamat, Lord. Si Kuan pa, si Milvin pa ka ng pati na. Rugyaro na kung paano. Balik pati, Dre. Ang dampo, i-experience doon niya. Pabira, ya, pero wala. Kita ko dito, lungot-lungot tayo gusto ko niya. Elmer, kita ko pero may tukod. Ako to, kung pag-pilyo na ko, ako natakot na lang. At ng liyo. Kumunong ka dito. Kumulo-upo na dito. Abling mga kapsaan. Uy, ano naman eh. Paano Hey there. antas ko ito bangon? Subscribe to my channel. And also press this bell icon. Okay, sa unang Dati okay na si Teo. Sayang mauna si Ba. Mauna. Sige, ginahin din lang. Sakay siya ng umaron sa una. Karon yung mga hapon na mga Ako siya gawa na. Takboy, mga Sukulan mo, dahil ko lang. Awal sa Pilipinas, paikuan. Gusto ka na ako ulit sa Pinas. Sapa, kung malimot tayo ka. Malimot tayo kasi mukha ka lang. Mapatay na mo. Makauli. Did I dream that pretend Siya, sa mga namang iba, puro tinagani. Dahil ha, napay mga parami naman po din kalinisan. Astyo, mauti mo po din tayo. Kaya na kayo barbecue. Masam lang patayan mo sa mga patulan na lang mabuhay ka Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. Sila si Perez, at pwede kang kinakain si Perez. Doon, agit mo doon. Ito, may support si Boss. Ahaglas ko ito. Para sa mo ito. Ay, sige ba, you know what, mga Ano mo sila may mga staff na namin katuko. Na, inang siya, katuko, namin may iwanay. Akala namin usap. Suto. Sikoy, dihito, aring saridong. Namin may iwanay na ba? Ano, reklamo mo sila, ma? Dog, Sikoy.